Halika, kumain ka na lang. Ako ko nakain na, oh. Ikaw na, waiter? Ano po nagkire? Hindi mo naman na. Ito yung mga dulos na. Ano po na namin? Nalalo na ako. Ay, nalalo na ako. Ano, Infinite. ay, sa akin goal na. Luto. Kaya sa inyo.
ko ini. Ini ang tapos ini.
Nawala. Mama, nawala bigla.
Tama na yun. Siyempre, hindi na natin naubos ka mo. Kailangan na kasi, 15. Pero yung 15. materialis ka ni tao. Dalawang 15. Ano, na. Pasawak na yun. Kaya, napoto ko lang. Ikaw may kulay. Dapat kasi may kulay, manarap ka Siguro, rin. siguro mo ko lang. Suko, ano. Ito ba? Gis, Ano na mo ini apa? 4, gis ang sarukan, 40. Wala na. Di ba tara ko na sana sila na kuya. Ako na rin, ada yung kulit din. Yung nagpasirok tayo magaling kagawa mo. Kulang ka mami. May kasabak pala nito. Sabak. Kaya ako ba yung rin. Kakainin niya. Sabi niya, wala na this by 2026. Libre, Bitzel, Santa Buena, Boris. Kasi hindi ka 20, hindi ka 10. Kailan na nagpasirot sa ating din? Kasod mo na mo sa may itaro, isang rope nga ito. Pero ba talaga din? Kulang ano, pasirot sa Barangay nga rin, hindi ko pasiro. Yung printer kaya sila dumaan. May tidway, bimil akan sila. Raot, eh, wala ko taray. inara, tanong resibo, ito ko ta, bunda ito inara, ito resibo. Yaon, ito, may warranty baga, 2 taon. Pakarin ito, Ay, libre. dapat tayo na nang gawin na ano. Sabi ko kayo, binili ko, parang ngaya, parang nga resibo, mawara, hindi ko. Bago ngaya, desara mo, sa inyo na, bila. Pinili nga, dahil sa may magpahili kung kaya ko ng pakarin. Siyempre, tayo. Para tumulong kaya ini, doon ko kalugan hilang kaya. Pag ini nagka-problema, minsan, kaya iluto, pero pag iba madara ka talaga sa eraya. Mahal mo doon. Ang mahal mo magaling na kayo eh. Sa ko ba ito? Kaya ko na, dahil kuminingalo na talaga. Takong pa irahay ko ito, mga nanak ko, 5,000. Hindi ko kaya, 15,000. Sobrang kaong pala. So, kung ko kaluwag baga ang buyang ganyan. Kaya minsan, may nagpapaprintig din. Minsan, may ano sa ng, ano, may ano sa lang, ako na ngaya. So, pero mahal mo, ngaya ko Luwag ka na dyan, upupan sa lalo mong barato. Pag ko yan, dahil sa dito, pa, kung kalwa ka. Sabi niya, magpala ng ano ito, parang ito muna naman yung civil. Adi, baka si mga mano ito. Ang tunay talagang laptop. Pinahiling mo kayo dyan mga practical laptop. Lalo na kung may mga pinagaramit kang itong mga yung college baga na mga engineering. Lalo na. Tapos mga nag-aadal sa computer. Pinakang-babagan, 50,000. So, parang siya, dapat rin sa teleponan, do kanita raw, ano, Balita rin dito sa pero ano ba, ang parang na gano'n, 5,800 ganito. mali na po kanita. So, totally, pero 12 ka rito. Gabi, o 12 lang. Pero makapakarin mo ano, Kaya naman na. sinabi lang sa ano, tupa ng Marahalo na ba rin ang mga material? material. May tuwan niya, pinangalis na may na ano. Sabi ko na, kung di nagmaral sa mga material. Diba, yung mga Gero lang.
Hindi naman kaya rin ito lagi. Di ba? No? Pangit eh, pasal eh, natin kung mga cellphone. Oo. Dahil mo man makontrol ang naglulot ng cellphone, kung saan na yung mga nakauban tao. Iyo tao sa dumas at dati dumas sa mga matibay sa rasakan baga. Dahil man makontrol ako. Kaya ang mga magurang ko talaga yung bigyan ko. Sobrang viral niyan. Hindi baga kayo baga makapagaling ko. Hindi alam kami na siguro may cellphone. May mga bowl. Oo, may naglulot yan. Kunin namin Bigla yung sa ako. nangyalo. Oo, malalim ang bibibo niya. Kasi ka nakaabot ka sa cellphone galing ko sa galing ko sa kanya. Kumain pa. Kasi nga, ko kayo nilibig cellphone. Dawa ngayon dito taon na akin. Kaya ako kasi kung naglulot sa anak ko sa naglulot ang ako. Sabi bigay sa tutuya, dahil mang bawal, gabos na naglulot doon sa internet, dahil mang Kaya kipnit pala may double sigaret pa mga aki. Ano? Magkapalit Yung pangaling pikakawat baga ng akin na kurkatura, so pikapod na rubla. Ay nagluluwa ba na buwan? Karton mo. Karton ba na nagluluwa? Iba pang so akin na pinasublik kang kang cellphone, nagkawat. Ito pala, nagpara-order sa Gcash, ginamit. Nagpara-arabot mo gato delivery. Ano, gusto ko sa kanina. Nagpara-arabot sa delivery. Ako din na kami mag-cellphone. Lawa nung ako niya gabitan maturo o Pero ito so, kanyang labing 20 mil pero ito so, Gcash kang inaubo. At pinabayaan niya na gamit yung cellphone so akin niya. May Gcash pala nitong cellphone. Naubos ba ka so, naubos. Eh, man, ito ibabalik ang Gcash na. Kaya, ini yung kusang nagamit so Gcash. Mga cellphone ba ano niya? Garo naman sa bangko, pwedeng magluwas na kwarta pag nakagamatin ba sa nakitay. sila ba? Dito yan yung nakakaharap ba sa cellphone. Daw may kuyan, pa sa kwarta, sa Gcash pa daw. Nanak sa cellphone. Kaya dapat kayo bag na ang cellphone mo. Automatic, block na ito. Umusun itong local kwarta mo. Hindi naman talaga ko ka na din. Kaya pag nag-ibalik pa alam ka, kasi yung sikat ng tawa ka, kung yun ay kuha ng kamuday na, Pag nag-route niya, nagdumaan, madidirig din. Natiming ka ito na route Rabyo ka mandigdig. na, rabyo ka na, ano ka sendo nga, nabigaro itong sinipinta, nagkano ba ka sila sa purpose? Pag namin iting sa ilang pala na, duman sila ng kapira ko. Anak, sa Santa Sinta kang iti. Oo. Sarang laan sila kasi Yung yan baga, ba kung sabi Gcash na? oo, di ka sa iyo na rin sabi rin. Salamat. Dahil sinta mga makasanta ta. Oo, di ka sa iyo na talaga din.
Dạ, dạ. Ay, mapaprint daw taga. Sa Sa Robert. Messenger. Ah, Ayun. Ano send mo na? ayun. So,
Hindi. Anong size ka ni? Sa loob. Tulog. Yung ba sa'yo natin? Yeah. Hindi.
Isa. Isa. Tingin ka na. Isa. Begin ako na. Parang pusang ko yung sisenta ko. Gandang week na nga. Maganda yung panak sa'yo. Yan sa Ini malah jauh. Ini malah apa? Bluetooth mo. Mo na ito. Yan naman itong ano. Bukang ka na sana. Apa? Bukan ako. Bluetooth. Roslyn 805. Hindi mo na pag-pair. Ay, hindi na. O, isin mo lang itong picture na ito. Sabihin mo sa baba mo na share. Pinuton mo sa share. Tapos ano mo, Bluetooth. Pinuton mo sa Bluetooth. Green line ka? Prepare mo na lang. So, ano yung picture na ito? Ano yun? Ada. Ayun, station. Sige, i-accept ko na lang. Si CJ, good line mo? Ay, ako na yun. Ha? Ano? Oo. Kaya skill ako rin. Skill ako si, ano, Una mo yung klase. si Alit niya. Dati skill ako ito. Si Alit. Yung grade 6. Ako sa backway na yun. Ay, hindi wala yun. Kaya yan, itong sa skill ako sa backway. Kung may piso.
Rektoryo mo si mama ko dati. May CET pa kayo ito. Nabutan ko dati may CET. May ano, may pag-ceremony. Oral daw kayo ng pag-ceremony. Ako lang kayo sa derma. Oral daw ba? Nakaranas daw kayo ito dati. 20 sabo. Oo, sabi nito baga. Kaya ito kayo may, pag mabagyo kayo ito, di ba bagyo mo kaya? Saka sana kayo ito may signal number 2, saka day skills. Pero yan, orano na, may nito, dapat mga suspending ng class. Kaya ito kayo nakapala, pag ito, ito paano, may mga ito sig. Yun yung baga paano, natatakot ka sa maestra, kasi reklamo pa, no? Reklamo sa ano, iba, nakakasuwa. May isuot ka ito dyan na guidance lang dito sa trabaho. Buhay. Nang bubuma, interputok na sa mga student. Bawal kayo ang hika. Bawal ang abstain, bawal ang hika. Pag na-discipline kayo, dahil ka na pala sarong room video, tapos paano yung kapapat, kasi kung kapal mo sa tao. Kung ang mga nakatulog, kapapulo ng magulat. Pero absent ang yung dahil na dapat siguro sa mga nila o ganyan, sige nga absent dahil nakikuhan na daw absent. Bawal lang alam ang buo. Yan na, yung mga teacher ko yung mga tato. May pulis kayo dyan sa laot kang trabaho. Talagang dadakot kayo, may pulis nga dyan. Ganyan paano para karasuhan sa mga ano kayo. Talagang kikuti pa sa bawal ng mga disiplina ng estudyante. Pila yun? Eh? Isla. Eh, paano ka nakulit? Tama na. Hindi ka rin pupunta dito. Yung puti may ano, tao. Tama na. Smile tayo. Ito talaga yun. Hindi pumutol talaga yun. Oo. Pinutol na. Yes, di pa rin ang pangarap. Hindi, may kapring naman kayo sa mga ano. Moral. Dapat kayo mag-study ng siba. Puno na ako makakabakal dati ko kayo. Kasi din talaga sa kita. Kung yung siba, pag nagbawa ito, ikang papasa kayo kung paano. Yung sosin mo ko siya. Tama, pag ito siba. Okay, madali yung mga sakay. Yung patay ka sa bitan. Siya yan, son. O, siya, diba? Mapag-sima. Nakasakay tulog siya.
So sa agency, siya i-refer. Tapos pag nagbaba ito, ipalit siya. Kami, ano ba gaan, may mapangalaw na ang bulong-bulan niya ang sakay. 2 bulan sa kaya. Pagbaba ka ito, kaya ito ipalit ko. Nakasakay ito po yun. Kasi baga si, ano, Yago, hindi ka na niya, hindi kagawa. Hindi ka na siya, nakasakay. Eh, sabihin mo dyan, pag-stado daw. Dawa niya, kagawad pa rin. Araw na kayo, trip ko na yun. Nakulat. Yun yung binong dalo ko. Ano pa na ko lang mo ba siya? Nakulat. Wala ba tayo pamay ka? Back to back. Opo. Siyete pang sama. City presyo ka namin ko sa'yo. Okay, agad city. City. Pero lang, Ano po? Tulo. natulog.
na lang po. Oh, ay, ay! Oh. Dahil mo pa rin pakialam. Yan na lang, oh. Yan na lang. Serious pa ka dyan.
Nah, wow. Ya, tunggu dulu ya.
ba ako nito? Gamit ko rin. Naiwan ko niya sa may... Kasi parang may ano dito. Parang ito na mula. Maliit. Pag ito lang. Hindi na ito. Pag ito ito. Ito lang may ito. Tingin mo ba? Nalo.
Pinate. Dawa lang ako yung mata.
Ano ang gawin natin? Mga ano, iba yan. May ano, iba yan. Biro. Dinownload mo na ito? Biro. Sa download. Dapat inopen mo yun sa ano, makuha kayo ni. Doon dapat sa ano, i-open mo sa Acrobat. Diyan mo i-open. Bakit pa ganito? Nalisin muna natin ito. Kasi ano ito, nagkahalo. Yan ito, sa klase natin. Yan mo ba yung mapatod nito? One by one ito? One by one. Saan may doorway ibibigay? Yung sa ano, ID. ID. Bakit malaki? Two by two. Saan doon sa NPC? Sa isuod. Yung parang binigay. Ang ID na bago? Anong kulay? Blue?
Ha? Sorry? Pero kailan ka ang nandun? Open the door. Open.
Look, baka, ano, baka, may ano, promo. Diamond, diamond.
na.
Tinder ko kay Dad. Yan, nagkita-kita. Okay.
Saan yung sticker? Kailan ka lang? Kaya ako yung mga Kasi ano po, pero magkano ba? Mga ko yung masih kung ano ba daw ang tamo yan? Aga-aga pag matagaan, di ba na mahal?
Alam mo, ano siya, di mo panakan na rin mag-ipos ka ng dyan. Parang mayaman. Napamaw na. Nakatay na sa ang light ng bigay. Nakatay na sa ang light ng bigay. Ito ba ba? Ano ko yan? Send messenger sa messenger o Bluetooth. Send mo sa Infinix Smart 9. Bluetooth. Ano ito ba yan? Infinix Smart 9. Ano ba yan? Sabi sa Bluetooth. Ito lang. Tapos anong kami? Sabi, pero Ini pala, ini po kaya. Tanong ko ba ba? Tapos anong kami? wala yun eh. Iwan ko sa
ito, hiwalay na sa rupok yan. Yun eh. Yun eh. Sa tama. Pero dito, sa rupok yan, ang iba na. Yun eh. Yun eh. Sabihin mo nga sa tahaw. Yun eh. May candidate? Nauna.
25. Ulit pati. Ayun, ano ka energies? Garo di sa 5. Dali na. Ha? Ano yun? Kaya gero-gero? Ano yun mo gero-gero? Nakaon ka na? Hindi, karon dahil mo din kinahali ko ano.
Kuya. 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 Okay na yun eh, kaya. Ano man daw ta? Para ano yun ang buka? Bosay, sabi ko bosay, 5 minutes yan. Yung pa rin. Ayaw ko na. Parehas ba yan? Ano yan? Sarap ako.
Hindi na tayo. Ay, sige lang ako dahil. Thank you po. Okay. Machines naman. Wala na nang ulan dito. Kasi may nakapagpa. Salamat ako. Nilitaw ko. Nilitaw. Ano na ako? Sino? Kasi jealous yan ng kawan. Tama, ba wala mag-ikaw? Naman, ba mako-adik? Adik mo sa ikaw. May tuloy-tuloy. May tuloy-tuloy. Ano siya dyan so? Good ko ito, mas may ikaw.
Hindi na mali yun. Hindi na dito ng video. Gusto ka niyo ba? Ayun, nagtatanong ko na. Gusto ba ko tayo? Okay. Siguro kung gano'n mga tabako yan eh. Mga tubo. Saan? Sulo. Oo. Nakabot naman din sa karayo na hindi dito. Nagkaita, masugod. So, ano? Manok yung tam. Suara niyo ito. Nalimi man yan eh. Pag Tulog talaga. lagi ko duman, ano na, nakunya na kang biro. Pero nainig ko, tulo ito sa, malinig ko na sa lao. Inispiran ko ng tubig. Gusto ko ng buga ng tubig. Taralsi ka ng tao. Mabasa nga ka ng salri. Lao talaga. Lana ito. Ano na itong lana? Pag mainito na. Garo na, gasolina.
Damn. Damn.
Bago yan.
Ay, nasama ako. Na-express mo ako kasi. Bako ng peaceful ang buhay. Ang tao ako. Bako ng peaceful ang buhay. Pero kung dito ako para Rego ka naman. pero kung sa oras, Nakalimang pa lang siya. Yakon na siya. Yan, lumalimang ka. Malimang ka. magdawag siya. Ano may padawa iya ang siya. Magkumantis mo ng kung magiging ang buhay. Hindi tayo Bako naman siya dito ang bigret kaya. dawa. Minsan di rin niya siya. Nakakigyan mo siya. Dapat na yan. Tignan mo. Ano ba ang ano consequences pag nasa mo? Ay, tanda. Bata siguro na. Anak, hindi pa ano ko yan. Pwede ka naman ako. May mga ano yan. Konsensya na mabalik kong sarili. Pero, eh, mga ibang solusyon pa. Hindi ibang solusyon, pero may konsensya yan. Oo. Pero, eh, mga ibang solusyon pa. At eh, napalagain yung mga tulong pa. Pero kung isip ko kayo sa okay na, hindi mo naman kayo ang tulong. Pero pinatan ko na kung sabi. Yan na. Dapat siguro sa napagagi. Labahan ko na yung Ano ko siya? May adalagan siya. Sinasakot siya. Ano? Nagot ko ang... Ano ko ang ano niya? Ano lang, ano siya? Ay, anak namin na po siya. Mapalit kita ako. Ako lang po sa asawan ko na. Kung bigla ba ka magbigay, sarado sa tindahan. Matayan kasi ako dati. Marinasyon na may ako. natanong naman kanali ka. Tinanong ko na ito daw. Iyan, dahil sa ano. Nag-apot siya na ako.
Yan na, yan na. Nakang biglang mag-yan, sarado ang tindahan. Ako dyan sa inyo. Eh, kung na, ako nag-text, ako. Hindi ako mapalugtot ako, nilimutan bigla. Napasarado ka rin sa tindahan. Nag-girl pa na sinabi, wait, may naman. Yan, na-picture siya pa sa picture ko na. Na, Joseph man, ma-pictorial man. Libre ka. May son nila. Makapicture din mo sa eskwela. Libre para 20 pesos nada. May pamasin ko. Oo, kaya na, libre yun. Maestra. Ano ko ang mga libre? May budget sinda, 20. Sabi ka maestra, pag may ganyan. Kaya na ka mamakulap pag sa akin. Di 20. Na para 20. Ako na nga yung mabayad. Sabi ko na ganito siya. Pero, ang gabi, buong baksan ka doon ay number. May package ka ng ganyan. Nakuha mo na yung picture niya na naka-laminate. Ano ito? O kaya, yun na yung mga na-picture na isang picture na yun. Paskin mo sa likod. Pag ano na yan. Joseph, Oh, iba man yun. Iba man. Iba pa man kanto, ano ko masiyan. Ay, nadaan din. Ay, school mo sa labas. Sasali ka sa school. Ano ba naman yung mga magic report ko dyan? Dapat kaya na, sa tuloy na gano'n, dahil ma-tuningong ang ano. Nakapit nga. Dapat. Yung mali yan ang konsekwensya, nindo. Konsekwensya yan na araw, bako matahimik. Bako man siya tahimik. Ito yan. Tama tulong kayo. Pero kung magtuman siya sa Laguna, lahan, matatrangkilo. Talagang ugali na lang ngayon. Magalit ba dito? Ugali na din na naman naliwat. Pero ang pagkulangan dyan, makulangan din sa mga kung magpunta-punta pa na naman, ano ba yan, talagang problema na rin sa kulangan. Talagang bako naman talaga, ano, kagustuhan niya na talaga. Ako man na kaya mo pa ba dito sa pangit doon? Iba man ang nakanino ko na sa isip ko, sa puso. Pagka, parang mo ba na sila yun ako ba? Hindi ka pa dahil ka mag-mag-mag. Kita mo ba sa bibili na dahil na mag-mag. Dahil naman niya ako ano? Hindi ako magawa kung Alam, mga pinagdaraan sa kanya. madali na sa ako. Tapos, naghahalit yan. Ano mo yung piano? Tapos din, kuya, yan na sana ako kuya. Ano, ulit ka na kumara. Yan na doon ako kuya, matrabaho ako kuya. Hindi ko diba, at diba, parang kahit nakinagaraman. Isipin ko na ano, Pilipino ako. Ano yung Kailangan na. Sa iwan din naman ako pa. Kasi parang ko pa. Magplano kami. Ay, bakit naman ako kung ina ko? Mahal sa ipatihat. Ako, ang parang mo ng gano'n niya. Ay, papa mo. Nasa, ano ko sa iya. Ano siya? Ay, iya, pati niya ko. Nasa, ano mo sa iya. Siguro, grabing kaan. Ano sa iya? Hindi sa iya. Parang natin siya ang sabi. Binili ko muna sa factory niya. Binili
mo muna sa pamilya mo. Hindi mo lang ano na? Kaya ako ano naman yung sa ako na ako. Yan, Paulo, yan. Ano yan mo? Ano ba yung reklamo? Hindi ko nga. Ano siya? Or open reason. Kita, dua. Paano? Mas bilang ang Diyos, ako na niya, magiging mga ako. Ako, yan ang yan. Magpangagit yan ang sabi. Ika na magpangagit, balik ka sa bataduman. Ano yan? Napapangat yan ang buhay ka. Nakakasurog, kumakumagit. Part-time, dito sa trabaho. Ito pa rin. Then, may pagduduk lang sa akin. Wala pa rin. Ito nang nagduduk tayo. Pagkatalik sa nakapag. Kaya masabi ng pautang. Sayang ang buhay mo. Ano mo yan? Pagkasulan mo. Sayang ang buhay ko. Sige, hindi siya napapakaman. May mga malos siya. Ako may siya. So, arin. Doon ko niya. May naman harap ko niya arin. Maaga. Expert. Kaya mo pa na rin. Hindi, ngunyan, baka malit ka mo, wala, may kulit, wala kami collection sa Ay, aga. wala kami collection sa aga. Isa hatag na po. Yan, sige, natuto na muna po. May ano, kami may Holiday? mga, Ay, sila na po pala. may okasyon ng hindi pa ito. Para, pag magputang. Yeah. Nabul na sa kasi. Tawag ko lang sa resiwa, tita. Ayan po. Nabul na rin kasi pag nagputang. Business permit, picture, so, sa income,
malapit ang purusuhan ko na. Dahil man, basta picture ang lahat. Tama na. Tayo na mga business service. Iba man ito, kaya iba. Sa bangko kaya ini. Mas, ano rin, mas iba ba ang, kumbaga, porsyento? Sa bagay, yung puta, 1 year to pay. 1 year, may 6 months, depende. Sa mo. 1 year. Ang ano lang din dito, dahil patawad din, maski holiday, mabayad talaga. Ayun. Dahil sa 1 po, dahil. Kaso ang term niya, mas saloy sa wampunan. Pero nagihalaw yan din. Yep. Ito man talaga, may pizza kung paano mag-ano. Baka ang arka ni Berglaan. Hindi po, iba man sinda, so payment, aron si Kuya, dapat dahil man mali, So 560. patama kayo ng record ni Kuya. Oo. Ano, so kaswapon, ano naman sana, apat naman sana ang dahil nagkano sa Kuya. Kaso, yan sa ibong, naratong ko pang alas 5 na mabalyo pa. Sa San Miguel. San Miguelo. Sa Bayan Pagkajanali ang ibiyahe. Eh, Ay, gagabira niya din na kung picture dayo to niya. Kada, anong pizza na kukulan ko? Si Kuya kada biyernes, pero kada doon biyernes yan. Kada ikadawang biyak. Ah, Sa aga pa ang biyak. kaya nga po, daing collection sa aga, malilit si Kuya. Pero yan na branch, bukas yan sa agad. Bukas sa Tuloy sir. man lang. So collection ang wala. Wala kayong mga officer dyan sa aga. Eh, So malilit ka. Maray kong, Tapos pag nali, may porsyento na. oh! Ah, sir. Ako mo dyan sa 1 po ng 2017 pa. Dua mo sa pirmada. Ayan. Init-advance ka, araw kayo ng ano mo, resibo. Pero anong nabulan sana? Personal number ko ito, dahil man nga ikaw yung ano, Eh, okay. dahil ikaw wala kami ano Kasi dyan. nagtitext ko tagaw, i-verify ko ta. Like, nag-difference siya to SIM card ko. SIM card. Ginadang ko baga pinayalo si karang oras. Kasi buminali. Blue. Niya ko baka may difference sa SIM card. Kasi pa nandiyan business service. So, si Kuya Baga, medyo na ba ito si Taylor Day? Sa Delorde. So, Online na ba ito? online mo. Kasi pagbayad mo kayo online, Oo. pagdapat sa kuya, hindi kung paano dapat bayad kang maya da, budak jika. Siya ko, dapat niya ko, may account ka, sakit ngayon, palit yung look. Dipisi naman ito. Masal ang number naman na saro, tapos na. Oo, sa loob ng baran sana. Eh, kung pati Eh, wala lang, mabalik. Online ko na bo. Hindi ka masipo. Iyan na mo, di ba, na online. Dumanas na nga kami sa may collector. Bala man nga siya, basta kami, may resibo kapag na. Pag-araw ka ito online, masarap sala mo sa Araw number. kayo itong nagagamit, gurang na, dahil nga, dahil siya tao sa akin niya, dahil ko niya. Kaya Hindi pa sa kayo nagpaturo. pag nasala ka, goodbye. Mas tingali ang sa chika. Kasi, Maray sa Gcash, may pangalan ito, dahil pangalan ito, number sa Kay Maya. sa Maya na bagang sabi sa inda ta, kasi kada mabayad pa daw. ikaw man sa Maya, si Gayon. Malas ka na sa ang gikas baga globe yang taong kumpanya mo Taong na kumpanya wala mo sa- bangko. Natataya ko ang figure ko min Maya. mas pa, ano ba ang chika? Ang Maya is smart, Send ah. mo sa iba. Eh, wala mo pawi. Eh na, wow. Ako? Difícil na yan. Eh, wala mo pawi. Dito nga magdordi ko siya ano nga kasin ka sa
Grabe nang nabunol ka. So, hindi sa South Baga, may nagla-live stream na 40 kanyang mil, villa, o 40. sikat ba ito dyan sa South? Clinty ito. Nag-live stream, nakakuha na siya kaya rin. Nag-loan ito sa kay 750. Wala, no, bagay tindahan kayo ito? Isa. San mo na sana, puro na San Miguel na sana, Province San Miguel. Maharat ka po pala lasing ko. Puro sa dadagyan na tapos yung mali. Tapos, ano pa to, daily income. Kaya, Then, garo ba kasi inventaryo, dahil man? may mga apat-apat man, pero nakafocus sila sa business permit, tapos so, negosyo mo. Yun. Dahil mapigal mo yun. Pero ang income mo Dahil. ba? Pwede man mag-upload, pero wala naman dahil sa requirements. Hindi, yung mali sa tablet ito. Sige kuya, thank you. Oo, Ay, thank you. magkala mo sa kay kuya pagmalon kasi. Gusto wala takatulog. May business. Oh, may business plan. Ano ang business plan? Oo. Sa bagay. Sa bagay. Sa bagay. Di ba sa pilat ba? Pilat ba yung pangalan? Ako? Ay, malagay man. Pili ka man ikaw magkuha. Ako lang, ako naman pagpako. Tama sa ako ang panibay. Tama sa bilang mo po ang parang din. Kami sa parang ba, hindi mo biglaan ng pagsingin. Dahil man, dapat sa agad dapat siya. Hindi ka man ng pagkakas. Sa agad mata sa agad ang ano. Hindi nga, hindi pa ka dapat sa agad. Sa agad schedule. Kaya pag may nakasya, marami akong araw sa araw. Kasi siyempre, kuya ko baga, kuya naman sana, sarang aldo, pangultan. Siyempre, kuha ka na kasi. Ano mo mahabot? Pero siya talaga, kasi sa kondimensya, alangan. Pero ito din. 2,560 na. 2,560. At kung sarap naman ka, 2,560. Last na ganyan ka. Makuha ka, ano ka naman ng requirement? Oo, siya makuha naman siyang requirement. Jadi, ano, 150. Ano niya na paano ko na sa market. Na paano, pag maya na, meron na sinabili siya. Kami nagbabayad siya, ang isang pagkulit ka, 60 pesos. May ko ang church ka. Pero kung tutusin, tutusin sa maya, maaano mo. May ka na nga may 60 pesos tayo. Ano ba, ano 60? May bagay na siya. Okay kung sa, ano, for 5 years, sa India. Kasi siyempre, 60 pesos, 120 ang bullet. Pag-bullet ka. Sa iyo, hindi ko sa anak mo lang, pera. Mahulog siya. Ipatili man sana. Siyempre, ka baga. Siguro doon, bago mo isend, nasa sa'yo mo naman yan. Ito, mo ko ako. Wow, ka. Tapos, makakita ko lang na. Iyan ka. Wala, may iba pang unang confirmation. Confirm, ano na yan eh, check.
ano, ako confirm ka na ngayon na iniyan ng pranay. Bago ka mag-masa, i-along ka ma. Hindi pa pa, nakakaputong ka pa kasi. Kaya, siyempre, ito parang kumahali at ito naman. Yung iba pa naman, hindi sabi. Ay, ka nang naging formal ko pa niya. Ang dahong ka na ang naman, lumang na daw ka. Ang dahong ka na. Dawalay ka naman sarang. Yan ang sabi. Di ba ka? Adel. Kasi nag-kasi ko ka dito pa. Kasi ka, kapag mo ka lang. Pinag-usap ko. Hindi ko na pabot ko. Hindi ko hindi habukin ang ha? May ang tinda. Diba? May ang tinda. Ano kung ipaparangay namin lang ang ipaparangay? Ipaparangay sa kanila. Ako? Dito naman ko paano niya ako ko. Alangan man, okay lang ito sa kuya. Ay, ikakapit. Isa naman ito. Diba rin ito? Bakit niya ito siya? Siguro kung ika ako, ba't ako hula, madunga, siguro ako, bakit ko lang, sulo ako ka, kung sige ako, naging magayon, ang pirunin niya, kasi pa, kung yan pa yan ha, nandiyan mo na natunong, tapos mo na nagpusip to abit mo na, pagsusunod ka yan. Malingan yung ipaparangay. Nagpaparangay ako? Ha? Marita ako. Uy, sige! Malingan. Sabi suman-suman ako pag-aray siya. Araman mo si Kapitan. Lemon. Matindaw siya. Kami, paano ka niya? May tao na siya dyan. Kapitan, para makapag-save. Yung sabi, lemon, andyan pag-save. Diyan. Makulog sa ko ka. Ipamok sa iyo, ika ko. Sino ba ako pa? Makulog, hindi ako mahal ito ka. Matay niya, kumatakas ang tayo paniligaw niya. Ano kang kukaan? Ininganin niya ko, palangkin ko, anak. Kung pwede pa saan sa yung sinatulong ko, dudulong niya ito ka. Ika-inflate ko ba? Kontrol ko. Hindi. Nakukod niya ako. Maling magkaaral naman. Sasakluton mo ako sa inyo. Araw ko ini. Kainan. Hindi ako nagkaramnan. Pag nangyari ay sarap pa naman siya anong tumagas hindi tumagas sa mabalingkot sa iyo. Ano tapos? Daiman ako masugot na. Hindi anak ko. Ako? Tama din ako. Ha? Dahil magpwedeng di ako panagulog pa. Pero okay yung sana sa iyo. Gumaon siya. Kaya ako nag-ano. Nangyari lang kaya ako nag-iyaw. Ako? Kaya ako, sige, nung sige siya. Kaya ako,
Hindi ako pa. Matakot din ako sa barangay. Sa paano, bigyan diyan. Wala naman ako magduman. Dumanong may dumating ka. Kasi ano niya man, pag ano na kami balik-balik yan. Tigbubuhay naman kanya ang buhay ko pa. Bubaya ko mag-ayaw na sila. Ako, mag-amatian. Ako pa, gusto ko isang kilo hanap ko, isang kilo ko ang buhay. Hindi mo niya ako. Kasi baon sa mga iyakan. Hindi man ang trabaho. Hindi man ang trabaho. Baon niya ako. Toto. Lagi itong mariyak ang pinakaita. Toto. Inutangan iyan kang tugang na usip. Ang tako, inutangan kiwan ng mag-isip ako. Kasi usip. Nulan na nanan ka na. Lagi itong sa ina. Pero niya ako, nagdadala ka na ng ano. Pwede din. Pwede din ka. Ako bang ko ang ka. Ano ba talaga? Teacher yung nalalaba-laba? Bakal ni mama? Sabi na, kalabat niya na teacher niya. Bakal mama? Tatapin mo itong pap. Eh, kumapit ako. Ano? Ikampit ako, kakagad itong takang pilikatan. Ako ba masay mo? Anong teacher yung nalalaba? Yung may kem? Nagkagad ka kabang nagkana kita kita? Dahil man. Yung may kem ka? Nailin mo naman? Maralaman lang ka lang. Baka dumangki. Hindi. Ano? Wala. Binakal? Ano? Ako man ito binakal. Sabi man nga niya, kasi bagat-bagat so, tawa mo barangay na ka. Magi mo mag-araan sa kabuhayaman. Try po siya. Baka magaklaw lang kayo. Nagagaklaw. Ito yung tama. Tapos mausap ko. Hindi na nakakadyan. Sama ka na nagpadakula kang kayo katapos. Kaya sige gibo kayo kabuang. Mali ka sa niya pag pinistan mo, masa ka kung kunwari, malayas na ito. Kasi nakabalik mo ka na. Nabi ako nga, nauutot ka saan, alam, may ka kayo sa kaan? Iyo, pa! Hinak mo nagkaan. Ano ba? Ako ang nausukan. Mr. Yaw. Umutang pa siya na may chip ko. Nag-iwala ng sa pagsayin. Paano kaya nakapangalan? Siyempre, butong mo yan. Ay, kung ikot-ikot ako siya. Hindi mo ang gusto sa iyo. Siyempre, mas hindi mo ay ako mo yan sa siya.
Pero kung magpanago na lang ako sa pagkakas, magiging kampi mo kami sa kaya nagdadamo. Kasi ito pa, bakit mo? Ikado niya, yan. Ikado mo yan, bahulong mo yan. Uli, kasi nagpapayong, Arabo ka na. Ano mo naman sa bawa na yun ako pinaraman ko. Alam ko man parang ko sa ito. Maalam siya sa barangay. Kapag dahil mas makapangyatan na pagkubulit ako sa dahil man sa iya kaya na parang kung pwede kayo magpapagpapindan sinda may pisok na ako sa makulong ko sa bispan nara mama si ano ba kung pwede kung pakulong ko sa sinda magpapapindan siya wala kang sasampir ka na sabi lang bulong ka pagpapanal baga siya siya ka wala ka na naman kung sa iya daw ang maghagad sa'yo panal siya dito man siya sa panal kung sa baga siya ka uli sa sila luma naman ang siguro bumukay yun may ray man natin ay man sa natin dahil man sa natin ang bulan 75K ang bayadan magsudo pa siyang 50 magdagpas 50 so pagkakang subayad na siya kaya nga ni Jenna parang kaya mo pa na ngayon malasang bako kaya bako isang namaluyan ang income niya sobra pa sa tibay ang tibay niya sobra pa sa income niya hindi ini nag-i-hypnotize kaya ano yan bang karo sinaan nag-i-hypnotize pa na sa daog ma'am sa inyo magayon na kung magayon buhay na buhay na kung haman sa iya bako malaki kung haman sa iya kung haman sa pero baimon siya pinag may maipagmata sila kung haman sa iya dahil naman na nagsasa
mo. Mura ba so ano? Sa 20. Ito, para Christmas sa lagyan. Mahal mo sa ito. 25 daan ang agad. Sila ka sa nagkakaraman. 25 daan. Pero sila sa pilihan niya. Pakit. Ano? Uya ba ako? Andre. Arugun mo yan. Arugun mo. Baka na tala. Maala ka. Hindi makalang sa inyo dyan. Magutalo ka naman. Mabuka mo na tala. Ako tama. Ang ano ko. Unrecalled and sex. Ano yan ka and sex? Ano? Diba kung TNT? Mark? No. Fuck and sex lang. Ako. TM? Oo. TM? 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 Sino? TM? O ano? 3M Globe? Diba ba ang globe? Ano ko lang? TM? Tapos ano? Basta yun, TM. TM talaga. May TM talaga. Dapat ang TM ibang TM Globe. Alihan mo naman TM anak, TM. Kaya kinagalan ko lang na Globe. Ano? Kinagalan ko lang na 20. Ha? Ano record 20? Ang record 20. Pwede nang balugan. Maray ba nagtanong ko sa naparang ako? Hindi, masindig mga bagay dyan sa barangay. Then, mga bagay sa barangay. That's going to be cool. Sabi, may ano. Iyan sa amin. Dapat magbulas magkakikuan ang subalit sa nagkukulang. Ako pa rin sa mo. Sabi, pansin lang. Nanigay lang ako. Ako kapag dapat kita na dapat kung ano dalagang kami yun ano po ba hindi ko okay na din kaya ako sila naman. Mana pati din ako.
Ay, kung magsabi niya, agad ay siyang erbaran ko ba? Ay, parang nagdadamo. Kung sino mo natin. Ikaw, kasi baktan pag tumakulas. Ang sabi. Ay, ano kaya? Napansin. Hindi ka na niya, hindi na kaya. Kaya, hindi ako pala mag-block naman. Kasi ako sa hindi, gusto ko sabi mo. Pag binasa mo, dahil na naman sa iyo. Yung tulad man, Ay, grabe na ang pakit. Ay, naman ang tenga siya kasi umuya nga siya sa mga. kaya nga, hindi. Sinabi niya na Di ba, ako? kaya pag nagduman-duman, Pwede, mga lalaki duman. Hindi, man, makadumang lang. Eh, man, ano sarap ang mga dumang? Ang dangalan ba sa ng may tao kasi ayang. Yan na naman. Makasak ako. unang baga ako ang bungot, ang bungaw. Sabi mo, saan dumaw? Di makasal. Hindi naman siya manggala. Kasi pasin siya. So, dumaw. Kaya nagbubuhay, ang lalaki pa rin. Kaya ito tawag sa iya, yung magbugot lang. Tingaling niya. Kuya. Ang lang naman dapat na Yes, na lang. Pero yes, na ay mo man, dahil mo, distracting mo man. natayaw din ang ano. Ako na yun. Ako nga rin, pag-aaral naman, ano eh, dala ako maliit. Dahil nung patungan, yan ba? Bilog din eh, ha? Tanong ka na, bakul mo lang sintro. Bakul. Ano mo? Tataw mo siya eh. Ano ang boy? Ano nga yan? Ha? Sabi ko. Away pa. Ay, mahulog siya. Kailan siya mahulog? Yun na, mapigil siya. Kaya man na rin. Ano, alam ko na mo. Hindi niya rin buwan yan. Hindi niya, tutuwa niya hanap din ng mga ako. Yan nakaliwa. Turuan na paano? Eh, manalo kasi ako na. Matay na. At tuloy na ko dito, Ini sana ang pigil ko niya. I-type mo niya. Ano ba ba kung minaligdi? Pag kayo naman nag-ano, minaligdi mo na rin. pag may nagdidilan, hinalon na yan. Oo, kinasalit ka o Ayan, pinakakuha ka. Dati kuwak lang. And then, sinaon na yan. Kuwak lang. Nung niya, nakulan niya. Ayan, kuwak lang. Pero pag ginamit na, tayo naman. Pag nagamit, ay, Na-send mo na ito na nasend mo na. Yan na. Ay, sipot mo. Ayusin mo.
Umaw. Balik mahal na. Mama, yung isul ko ka. Hindi, ako nagdadala talaga mga malinang. Ay, makaarap ka sa ina. Ako hindi ka sa ako. Hindi na ako magdala dyan sa taas. Para kaya na, Bakit kahit kung dala-dala kung nga nalimitin, pinasok-suway pa. Hindi na. sa ina, binabanggit ko ang Hindi ako pa. Wala ba na po eh? wala akong bakit. Mga papi doon, ito bighahan. Ano men? Siguro doon ako punta. Ako mga ito mga It's not tayo. bakit sa isip? Pagano na ba nito ang isip? Kaya, sa isip baga, pagano ang lawas, ito naman katrabaho ka. Pero kung sa isip, Sa naman, kapakaray ka, ini, busin, kami luwalik siya, bore, dahil kami tatao talaga, di talaga tatao, ini, di ba? kaya pag nag-abot ito, ngayon, di ba nga isang oras sa pagkarainan, mahilingan na kami ni diba? Nasuba, nung pakita tirang bulan na kinaaraw sa inyo. Ano na kung sa nasarang oras. Ayaw, di pa sa pag nag-ibig, pag ako natila, pag maano, Madali, oh! madali, ano, hindi ako di pa nakakakita pag di maniti. Madali na ba kasi ang mga sa trabaho? Tapos, Ano, may tindang may diesel, tapos nag-grab. Masana ka yun ba? ang Ano, sa buhay mo, yung gina. Ano ba natin siya? Ayun, ano niya, pigilin na siya doon sa mga katrabaho niya. So, siyempre, nahali ko sa alam mo, umambil matapos. Pagkita na siya, padayon na siya na lalao. Kapag may ano, may uyan na siya. sa pabayaan yung mga kailangan si Audrey. Yung maulit siya dati din. Dahil na lang. May trabaho ka siya naman. May trabaho siya nila. Ha? May trabaho siya. Sa gas? Oo. 1.5 ang andun niya. Nag-lock siya sa gas? Okay. Hindi na siya pwede. Ano, nag-apply. Ang andal niya minsan 1.5, 2,000. Takot. Di ba pa ano, ang andal niya 500. Di ba pala na sulit-sulit. Sabi ko, nako, kung may overtime dito, 800. Ang problema na ano, Mas ano pa nagdaan? Bakit di man siya magpupo? Mahal ako nakamag-ship siya. kasi yun, ang trabaho niya minsan, biyahe siyang aga, biyahe siya siyang gabi. Ilang bukas naman, oras, ito, kapay lang na siya. Ito pang maghapon, Ako din, nabag siya mo. Hindi mo grabe ka. Hindi pa malaki. Kaya lang sa ha? Ano? Pare-pare. pero si
ang ilo na ay kanila niya pala. Kaya siguro din. Pero sa kasi, ito plano pa sa kayo. Plano pa sa kayo. Madyan. Kung ano na siya, baka na siya. Hindi ako pa rin Marisa. Sabi March na ako. Bulat is sa ibang bansa. Ano sa nila? Diyan sa inyo ba is no? Dahil, dili naman, nag-is naman kayo dito. Dahil, yari. Nag-is naman kayo dito. Sa Netherlands. Sa Netherlands. Mainit na. Mainit na. Hindi ko mainit na tao kumaan. Ang Netherlands ba? Netherlands. Yan naman sa gahe. Ay, oo. Magaling ang panahon sa Netherlands. Hindi naman sa ispat sa Netherlands. Parang nag-is, no? Ano yun? Malay, ang kayo, mga puso. Kaya pala ng mga Arabo ay may ay, ano na, may ito mo, minsan yung panahon ng December, ang inatong ang grabe. Nakakaratong kusin niya. At iyon naman na nakadimapanin ng tradisyon na bahay. Dapat kita ang kadawa mainit kaya ka luwas. Nasa takot ba? Natakutan pa manok pa niyo. Ngayon, ako. Baka nag-ahagad na sa advice na iba. Hindi ka na. Hindi na sa tinda masaan mabalintukan. Dahil sa galong pagpapag. Kaya na ako sa payo. So, paano ka sa salan mo sa payo? Ano na sa akin dito? Ako. Ano ba ito? Nakatula ang payo. Ay, tama. Hindi ba pag kaya magpayo siya ingat pa ka na. Kaya ito. Ito na nagtitindakan sila. Tulog sa buhok niya. Tulog sa ano niya. Patalo magpaano. Papakita ng ilas dumaan. Sabi ko nagtutunod sa araw ng kumain.
Eh, nagkakaroon ko na yaw, pag inaanta. Yang di date, misalnya. Nakamaan. Sukulit na ano niya. Kasi na ito. Nagpapal pa noon niya. Ay, karama ko. Pinyaman sa naman ay. Yan, pagpikulit-kulit niya parang. Ang nagpusit lang ako. Ma, ito ba hindi ko ikabangan siya. Bago mag-December. Nakakit na nga ako dito sa ano na yan? Aagda kung ano tuman. Malapit na. Sabi ko nga, niyan yan naman yan. Saan ito? Niyan yan. Diyan na, sa pilit. Malay mo, sindahan ang ano. Saan na dito ko yan yan? December. 20, December 20, 21, 22, may hindi yung komunikasyon sa sindahan. Mama, masusin ko ako mapakalaking sinapay. Jadi ko sa narili na. Nagalit ko siya din sa oras. Ay, kabibi. Ano pa? Kasi kalbanan ko. Ano din mo gusto? Hindi ko gusto. May drum ka. Kaya, gano'n tayo kung gusto na mag-luwasan. Bibi, anong oras ka uli? Sino ko pa ng step? I-picturean niya kumain. Ini pa daw, kaya mo daw ba? Ano? Wednesday. Nakay ko siya. May patak. Nakay. May maalit mo yun. Tapos, tuditi ko sila. May nalalo tayo. Nalito tayo. Pinabangan lang ako. Pinabangan lang. Pinabangan na si ano. Mo, and then sa bayanan, darap na yung bayanan. Kita, hello, kita niya pinabala, hello, sabi ko, ay, so, yun, ako yun. Gusto ka dyan ba? Gusto ka pa dyan ba? May nagpilin ka ba? Inay na. Kaso sa pag-minat mga tara, nalalag siya. Sa taon ng pang-married. Nagbakal ako diba na French fries. Parang iwanan lang. Parang diba kung sa tao doon. Kasi ito wala na. Kung makaano siya magpapaksalan. Baka ito, kasi mapatulin mo. So ano, nahalin niya sa mga French fries. Pagluto, makaano siya.
ang mura nga tayo naman. At least, tayo pa naman magpakan. Mas marami pa naman lubot sa, duman sa ano, sabi ka dyan, ang akala 20. Ang akala 20. Doon na. 20. Tapos, ang 40, katula yan. Mga 40. Yung baka lang ang 40. Bibigyan ko pa ka. Dahil hindi ko ba nito? Ang December, baka sinusukat kita puro ba na? Ito ka ba sa train? Ha? Ay, man. Sulutoon. Sulutong. Ang pasto ay lang silutong. Pasto ko na pa. Sulutong naman. Pagod ka mo sa buwan. Nagbakal siya si Boneless na sira. Tumambag sa pang bahay na ba ito? Boneless yung bangon. Bakit ano class na sira ito? 100 ka na ito, 99. Boneless siya. Tapos, sa usay niya binakan. Oo. Ito naman pala na ako. Ay, ako. Para. Sarap man siya ng araw. Para manitiso. Boneless siya. Ano minso? Ano min? Ganun nga. Virus ni. Pinagana ari na. May tada pa nga. Alam mo ito. Na ano niya. Dumantaan niya. Bakal niya. No. Nagbakal pa ang sila duman. Kung tinuro niya ko doon. Duman ka na yung mga magpakal pang ano. Nagduman man ako. Kanya ko maaraw ako. Tapos siya. Pag duman ko. Kaya mo naman ako. Basta kayo na naman. Basta kayo. Duman ko. Bakit man ako kami sa dito? Ito ka na. Oo lang. Oo lang. Iba naman nagsisira na bumili. Dave, nakapag-pahat. Tapos, mga mo kaganan mo kami na prituto mo. Isa lang na. Tanda ko. Tanda ko. Tanda ko. Yung ano, yung nugget. Fish nugget na siya. Kain doon. Doon sa dakuda. Dakuda, oh. Pagkatapos sa dakuda. Paghali mo naman, ano mo. Kadayo. Pahala ba? Manipiso. Hindi na pala. Pero, ka na para mahugas ka sa nagos. Pero, ganun ako. Manipis na. Hanggang garasi. Gasu. Pinarasis na sa sitsi. Ari ito sa ibang bansa. Kaya pa kayo po. Eko na ano ko dyan kan sira ko ng tuta. Nagpara ka kaya. Habang nagpapakala, sige mo kagad na po. Ilaw. Yung mga kloro. Pita kanya. Yung mga kloro. Ano? Ilaw. May kloro. Tawag kloro. Kloro. Sana ito. Isa magkaon ba? Pagkaka ng dress. Yung katahin ko. Si ano. Suzuki. Hapon ba? Hapon. Never mind niya. Ano ko dito? Haba ba? Ano ko? Ako lang siya. Kahit pa. Makabaw. Kahit pa. Tapos binarayan. Pero huling ako na sa kuray. Talaga na. Ayan. Pero itong ano, eskwela itong ako. Susunod na kwart sa namin. Ini. Yung kuyan man. Yung sinabi man. Eskwela na sa kwart na. Tapos kung hindi na kung ano na trabaho.
Hindi man ang balik na. Wala man, ma-business naman. Pag-as pa, talagang daw malampas talaga. Ito eh. Kaya manang dami ba ka na po? Ito ano? Sabi niya, you wait. You wait. Ito, given, right? I'm alone. I'm alone. I have no friends. I have no friends. So I'm saying, tapos yun, ano, just break in ang tama. Kaya ang dito sa kwarto. Hindi naman sa kwarto. Ano ba yun? No friends. Hindi sila din. Bakit ka naman babalik? Balik na sa kamusti. Susupunin mo. Dilo mo. May naman nila. Kita man yan. Sabi ni kita isa na kita. Ito ka sa kita. Ako. Sabi mo nga. Makasuko ko lang. Hindi ako yun lang. Makasuko lang. Kung naman ka na. Isigaw mo naman. Nakasunod lang ang kapitan. Nakasunod lang. Nakasunod. Hindi ako nagawa. Hindi ako makapagpipili siya. Ang nabuksan na niya. Sabi nito, itong arte, itong may kulasyon ng karoon. Pwede na 30 days, 15 days, karang alba ito, tapos siya mag-open. Pang-yes niya, minsan nakabit siya, pero ang alba, open. Pero minsan na, hindi na paanokan ka mga makto. Iibig lang. Minsan sa kanya, magkagaya, dati yung gusto ko ng problem, tapos ito na sabi ko dapat po, kaya okay ako, okay. Ito kayo na yung sumato. Kami na, hindi na ano, hindi na, arang-arangan ka. Mga kayangan, mga tumol, mga ano na, madali na ang madali na. Ang malaman si ano, direct factory. Buda, ano, isan. Si Joel, buda si, nakapitan. Si Joel Macron, buda isan. Uy, ang sasyan, buda si, shopping na sabi nga sa ulan, si Kwenta. Basaga? Ako, mabak mo si Basaga. Yung Basaga. Basaga ito? Basaga. Ako. Dati pang hint na nagtapter mo yan. Basaga, nagtapter mo yan. So, magpapatid ko
Kabay. Nakahulog naman. Kulang na. Mabali eh. Mabali. Lalaki. Ang harap mo doon. Ano? Si ano? Sindan ba lang yung lalaban? October. Ano? Hindi na October? Hindi pala na ano. Yan mo ano. Kasi siya si January. Hindi mo siya magkagawad. Hindi mo siya magkagawad. Maano. Minatakot yan. Yan. Pare. Nagmaray-maray na. Maray-maray na. Paano ba? Ano naman? Dati ba kita eh? Masait ka. Malaking araw ba? Parang kusan mo itong bibilisip ko. Mga magwala. Ano na naman? Ha? Ano mo? Hindi sa kusot. Ano ka? Sa araw nila. Naku, ba yan? Ano maganda ka? Nakadagdag pa kita. Kasi naman ang diba? Ano ba ako nagsusulit? Tinda pa ng suwan. Ano, kung si NCI, may suwan na tinda. Nadawag ko. Ang aragawan. Ang aragawan. Paarawan ng tinda. Kung talagang bitin, dahil talagang nakakaragan. Nadawag ko gari. Ito ba ang tulong? Lalaki yung mga nababaon, mga nukon. Ito, umarong ka. Meron na ba yan ito? Meron na. Hindi ako pa nila yung tulong ka ng kumboy. Manager mo din yung kumberi. Wala, sumabiyak pa na rin. Ade, dahil ang hilo. Maritin ko, mag-aaral ko kami sa tapos ko yan. Ito ang ano nila. Mag-iba. Kasi kung gabi, pag halimbawa may ano, may deliver. Mina-deliver. Sa ano, nakakalaman ka. May sipula sa nila sa akin. Nakakalaman naman sa lahat. Dahil mag-iwas ko. Nakukumpida mo. Inak niya. Pag natulog. Maray ang boy, hindi ko makita. Sa tumatag, tumatag, talagang sulit. Sa tulog, hindi dahil. Sabi niya, ma,
Tapos na sa amin yun. Kasi mo, hindi magpapaba, hindi na kita. Kaya ako yung sumasabi. Mama, bro, hindi ako habit ito yan. Baka lang sa yung ano yan na habit na naman. Namama na siya. Then, try mo. Karaman niya. Kaya may pagpabakal. Ako kumakay sa ibang day. Kaya kung may nakipabakal, duman ba nga itong parang 60 square meter. Fixing ko nga sa mga kuya. Kaya may porta ka mo, ano yung hindi? 160? Oo, pesos. 160 pesos. Ulit na kami itong bako. Bako yung may mga ano man. Anong bulod, may mga umahan. May mga 60 pesos per square meter. Tapos, ano, 7, ano, itong 7 hectares ay naon dumaan. Kung pirang ano ang muya mo, pirang square meter ang, kung pirang square meter ang muya mo, pwede man, maanin ka. Sabi ko sa inyo, kapag hindi magpakal. Kawasan ka ni Abe, ma, nag-aahin siya ako kayo. Nag-aahin siya lupan. Kaya kung kayo hindi magbakal na, tulog ko. Ay, nagdako na nagpabakal. Isang parol sa atin. Hindi ko siya napagam. Iba yung baga so ano, may mga mauma. May mauma, may ano ko mga lansones, may mga lansones. Hindi ako talaga dyan sa lansones. Ako na siya natin, sabi ko sa lansones. Mahali ka malamig. Ay, sabi sa mabak may dala siya so. Yaya. Tinapay na yaya. Yun ang kaya ang ano dyan, yaya. Narasang sa trabaho niya. Siguro, order mo siya. Yaya, bada buko pa. Makahon ba naman yun? Kaya pala, buko pa. Kaya pala malamig niya. Dahil makulit. Ano nasasara, nagbibigyan na nakaan. Kaya po mga nakakapatol siya. Kaya, nagtatarating na ako salamat. Nagtutuwa doon. Ang tigisip ko, may makaban siya. Ano ba ba kay Marcos? Kuhan mo lang ba siya? May makaban siya. Buminalos, makauran mo. Kita na ako. Kami, mabalsin, pero kaya man nakuha. Oh, di man nakuha. Ay, man nakuha. Sa diri yung ampot ng ano. Mabalos inibalde. Kuya, diba si, nasa diri, so, kayo sa na 14 trillion. 14 trillion na lang. 14 trillion. Kaya na ano niya sa business may project. Ako pa ba mga project ko parang wala. Nakawala siya sa pagkasakinan ko sa saan? Ano pinaka sa Daniel? Hindi ako, arin kumusta na sabi mo, may project ko man na 100 million. Aman. Aman? Ano? Aman? Ito, 100 million times 12. Pero, 12 million. Ito kung ito sa 1 year. Aman, ade, tapos ginuan sa pundo sa 1 year. Aman, ginuan. Sabi ko mo every year.
Yung pondo. Duman man pinag. Ay, hindi ka na ba kung Oh, may inili na. siya. May inili. Para ugali. Ang mga tao, dahil ang saan, May inili lang. Budaan ko nga pulis man kayo. Koronawon. Taday ko ako talaga. Buda sa ano mga nila ba? Nag-request ba siya? Takot siya, pag-basta, dahil sa takot, talagang talagang, alat siya. Alat ko, Ganyan dahil. yung dahil, kadilaw. Daw din magaling sa bilas. Sila kung natin ang sila. Pag-basta, dapat na nakapot makusinan. Kung ano sa rin, anak, hindi na daw ako na, para tayo na may ako ka. Iba man yung ngayon na kapalakaw. Kasi siya nakikita ko pa naman. Takot sila. Kami naman nga na ano na si Sara. Nag-resign na si Data. Ano ang babalbalan ni Sara. Ano daw ka na ano nga si Soto, si Lacson, Riani, Riani, si sabi kong pwede sa namin na Soto ba lagi si Mia. Pag ano siya na, kapag Supreme Court. May banditin kampi ang Supreme Court. Dahil magpili magkampi ang Supreme Court, dawat inside. Kung kampi ang Supreme Court, Marcos, dapat si Marcos para Hindi na ako kaya sabi. hindi Sabi sabi ka ko, naman ako. bakit man? Ang loob ni, nag-resign na. Resign na. Bakit naman yan? Ang Supreme Court, bago na. Tapos, sa Supreme Court, dati si Kung nalalaan ko sa ano na ngayon, ito nga, may hearing si Sarah tungkol ko yan sa impeachment. Wait, news video. Ano yung mga parang suka mo niya kung sila sa atin. Wait, news ba ka? Ano yun? ayun naman. Otong sa Supreme Court mo yan. Hindi naman sa nag-Supreme Court. Pinalitan na pala. Supreme Court. Tapos, yung bakong Supreme Court mo niya. Dakulo pa yan. Dakulo niya. Pero, doon pinakagalit yan. Tapos, ang ano ba ka? Sa akin, magpipinahin ko. Walang basihan. Walang basihan. Ano ka tawag na? Walang basihan. Anong ginito ni Soto? Paraan mo sa Supreme Court, tapos, sabi man ni Soto, nakaakusa ng mga sunod, alam mo ba, tipos na yan at magakulit ka pangaranan. Kasi yung ngayon, Hindi siya baka ang Senate President. itong mga nag-aral mo kaya dumaan na nagtatarap. Hindi ba nasa posisyon siya na. Siya, Senate President, siya nagparakaran. Dapat niya, ang Supreme Court, dapat igalang na ito. Hindi na, arukan Bulaga na nakuha mo sa Purkalwag. Purkalwag, siya Purkatura. Ay, siya ba kung si Abada? Nasa siya kung Sa Sayan. Kaparesin ka. Kaparesin ka. Abogado ba si Sarah? Nag-election siya. Hindi sa mga abogado man Pero si Sarah, matibay siya. Pero siya po sila, pinaka-itaas niya, pinaka-baba. Pero siya nangangawat sa Senado. banan pa siguro na may person siya, kumain pa siya. Samantala ako man, maski ka ito, pag nabablock out ako.
Nawala sa adrenaline mo. Pero, pag one-fourth na, dahil, dito mo sa nilalalan ko, yung man, kaya handa ko na ako. Ako nung ganyan, iba ko na akong agad. Ako na akong agad. Mas practical sa ng mga question. Sabi ni Liris, pag take me up na ito. Practical question. Mga ano ako dyan? Ano ako dyan? May mga ako dyan. Na question. Practical ka. Saan sa pero ba niya mga tulong na? Mag-edad ko. Hindi niya po makapasa. Pagkat ko siya pag-aling. Tinarang ko nga siya na. Kung sa school ka ngayon, hindi ka na ngayon mag-alka. Ang bali na sa ngayon. Ang ganda na po akong kare. Sabi yung tupan. Sige siya pa, anong kuman? Matikon ko nga. Maugi ko na siya pa sana. Dahil ang dahil makanta, maugi ko na ang sige. Mga po-cheer siya mag-take. Tangaling pagmata, natin din ang sa qualify. Second sem, ano na, makamanila na siya. Yan. But next year, pag third year, naman sila maugi. Lalo sa studios. Ano ba studios? Ano, papahiling ko sa isa. Yan. Ito naman na. Kaya kung hindi natin na pag makamama, matin ko lang ako sa iyo, sabi yan. Kasi niyan man ang ipapit. Kasi kung may padagit mo lang ako. Kapag niyan ko, kung ano ako. Dahil kung inakabang ko malisit. Ay, nakabang. Kalpasyon ng ang buhay niya dyan. Ang bakyo ang buhay niya Philippine. Ano yun siya ang bakyo ang buhay niya dyan. Para sa usap ng buhay niya. Matali ka tayo. Kasuagin niya. Nakawagan ka ng mga ano. Sige po po. Nakawagan ka ng mga kursi. Trabaho, naman trabaho dyan. Trabaho. Yung mga kadang buhay, yung umalis, pag nag-ilad na, pero ilad mo. Ito, pag nag-ilad na, nasisimula. Nakulo na kayo na. Saka naman maka. Hindi dapat pa na naroon na hindi sana na pa niya. Kailangan siya na po. Ano siya rin. Kung ito ka na, anong gusto ko? Diba? Maraming ugas ba ba? Nakaugas. Maraming pag hinahan niya ka, daga, hawa pa siya. Kahit sa dumani, nawal ka na ro. Ito pinakaray. Kung ba dalagang nalit yan? Dalagang nalit. Ay, parang bakal siya pinaro, at daga, pinaharo man niya. Mata, ang pagbaling sa GSIA, kayo na babawasan. Iyo, napabawasan ang para. Minsan, kaya, hindi yan. Iya, hindi kasi. Hindi yan.
Kung pa nagputang ka, pag yun ang kasi, ay ka naman, hindi na para sa nakatimbay ko, pero paano ng patong sa pagkakit ko? Sabay. Yung pwede lima. Tapos yung pala, sinabuhan ko ba? Wala. Sabi naman, yok! Dito pa. Yan. Ano di ba? Ayun ko ba yan? Tapos ko. Ang nakapos. Ako, udag ito, natapos ko magmamay-mamay dyan. Kasi nada ko naman ang kayo ba? Ang pugulo. Mari, mapugulo sa pamilya. Mapugulo man sana ito. Pero yung mas talaga sa nakikalagdaan, bakla yung kung bakla ka. Pero yun na ang mambawa kaya. Pag ano, alam mo na, iba dito ako na. Kasi ako naman sa ano. Yan sa nakamuhata, kalau sa inyo pagayaan. Matatakot man sa naan. Dahil nandiyan mga hindi naman nalit kami, ako. Kaya siya nagtutulong. Tapos na, para tapos na. Hindi siya pagdalaw di ba sa patunggal? Nakatanim-tanim sa tubig. Hindi yan, yan mag-company. Nakakapin yan. Hindi po nila. Dapat bagaan ko, bagaan sa display ko lang. Tumanda eh. Ako. Yan, may laman na lang. So, pinaksa yung tao sa yan. Tinanong niya na dumaan. Hindi. Baka daw ba na dumaan? Ay, naman. Ito ang pusin ko. Hindi siya dumasok natin. Siguro, padawang mo. Nadaw na ito. Kaya, sino ko? Araw ko ta. Ababa na. Yung magaya ko ito sa nagpuso na. Ay, pangit ko na ito. Yung alpyo ko. Nakabili pa natin sinain nila. Eh, kampay ng magpuasa. Masakit kita? Yes. Nahuli. Balik ta. Kahit yung tado sa stasyon. Pwede mapag
daw mo niya, tutubutan na sa eskwelahan. Kapagda na nga, maganda na kayo ka maabot na maabot na yun. Sa araw ko lang matapos ko na maabot na ang Diyos na yun. Dali na. Sobrang takot ako. Hindi na nakawag. Bayan na iya. Sige niya sa nang sige. Magpangan. Pero pinala ako ang nasa ako na nagla naman. Kasi kaya ang bumanan. Naglapakat. Ano ka makaan? Ano? Sige. Maskin kapag nag-ano makaan. Araw mo na kung ano mangyari sa inyo. Araw mo na ang. Araw mo na ang. Hindi mo nasa kami ka na ito. Ano? Pagkakit na tabahan na hindi ka iya. Ako ba, hindi ko mag-asin sa akin. If mami naman kayo kang silipado, magan ma, mabakal pa ba si ano? Kaluwas na biya sa mga sarap. Ay, talaga. Ako na. Maalas yun. Bawal sabi ko ba? Kasi kung may kukilas. Ano yan naman si ano? Sipit mo, paano man yung ulit? Hindi na. Hindi na yan. Kasi, dito lang. Minsan. Si ano, si Bro. Parang, diba, nasa niya ako? Pagpal, sa kumpang ko, tumas. Mati, gusto ko kang mabubos ko. Sige. Ano niya, pastor? Ito na siya. May makita dito, kasi nawakan. Yung si Juan. Kasi gusto na ako. Ano ba ito nakita na? Nahuwian ko pag gusto ko mag-ubot yan si ano. Ay, talaga. May manilang na paano pag umalis. Sabi ko. Ano po siya? Bakit ako na? Pinipili. Nagtulog ba niyo? Ano tulog? Pero pala pa. Kaya na pagpagdalaga. Gusto mo lang naman yun. Marian ba anak ko yung trabaho na saan? Pero sabi iaayos ka? Sabi iaayos ka? Sabi ganap ko ng andawon.
sabi ko nga, kasi pinag-alba ko dahil. Ang dami. Sabi pa rin ni nagpapatawag si ako. Ito na yan, may isang nakakwento niya sa inquirer, sa journal, sa kuntay sa ABS. Kaya ngayon, naghanap na ngayon ako ng mga trolls, para ngayon sa sabi ni Padilla, ano ba yan, sabi ko na yan, president sa ayaw ni Suko, ito, parang na yan dito, joke man sana ito. Isang panindayok na kataram na, anong troll? Mga troll sa mga arugan o mga vlogger. Mga vlogger na kataram na. Sige, palinigan. Yeah. May mga bayan. May mga bayan. Pirang milyon ang binayagan niya para sa mga magkaroon sa yun ano ba ba? Yan na ba? Para mo naman sa lahat. Wala ako sa bagay nakaano ka na mapapal na iba. Ay, mga kaibigan, hindi siya magsabi.
Nag-kurulot na naman. Ma-operan ko naman sa kanya. Nagkira, ano, hindi ko manapit na. Minat ko man, ante! Ako din ante, may bisyon na trabaho. Magulat ko naman pati sa mga ito sa trabaho. Kaya na, agyan, matusay ka. Agyan, diba, ito maupan. Naram na iyo kasi nakulog. Tangan niya nagkaroon ito. Ay, naharap ka ito tinaram. Sabi ko, taram mo. Pwede, tinaraman mo. Ako, dahil magbakot ang tinaraman. Gusto na agyan. Sabi ko, ano ito? Sabi yung buwan. Dadawag mo na to. Sinawir na ang trader to. Dadawag ko na to ayaw. Bigyan ko na po. Oh, ay, pero nag-lumit ko yun. Paano kaya? Ito mo sa mixer. Sabi sa akin yung gana, di mo. Tawa nga yun. Sabi sa pito, dapat ano ko, baka nag-abot pa siya. Ipapangarap ko na man, kapag student, hindi, kung may kwarta pa, ano, kaya mo sa nasa, kaya mo siya ang naman. Hindi ka nang nabinito pa ako. Baka, kung mabinito, takot naman sa dito mo. Dadawag ko na yun. Ayun, ano yung kasi next? Kasama sa mga, hindi mo na nagbibigay. Ano yan? Napasok mo da ito, nagkakasira. Basta ka masarang baga ni. Kahit sa kasi. Controlling. Controlling mo siya. Lasing ko na. Ano daw, sira naman siya. Alam mo, hindi ko masasabi. Ay, ang bakit baka kami dumang kusilyo? Kahit dumaan. Kasi ay, ako ko mo paano kita. Mangkulis. Mangkulis. Mako.
Ang pundahan, Bandit, maitom. Ito, maputi. Nagbakan ako, yan kibo bilis. Gulay na, garong pakbit. Iyo man, duman, pakbit, masarap. Pakbit. Teka, nagbakan. Duman ka ni. Dahil naman. Dahil ang yao na duman na to. Paano nagbakan ako? Ay, susi na. Kaya pala. Sa loob sa ulo. Ina naman tayo. Oh my Lord, pray within it, Lord. Uy, sa mga yun ba? Uy, kaya. Dito siya pabalas ka.
Kaya minsan na. Ito man may market tayo. Bakal tumuloy yan. Bakal sa ano yan, sa load. Masingin ka ro.
Yun na yun ang Nicole. Hindi, malaiba. Ano, maliit po yan. Kulang po yung maganda. Eh, yun yan, iba si Auntie nga na ba? Sana pa niya kung sa'yo. Ano pa nga ni Diyan? Kung nga Diyan. Ano pa na Diyan? Nakaw ka mo sa namang close? Sino ka sa kuya? Hanapin mo nga nito, kung makaw mo ano. Ano yung mga naman? I-dial ko, walo, i-dial. Ito lang ganda. Saan mo dyan? Nakasurot mo ka dyan? Ano? Mas kawit ko 100 ba ito? Baligado ako ng cellphone. Send message ka, message niya ako. Hindi, send ko lang. Ano? Kulang ko ng kaunong kayo ng mundo. 20 ang singin ko ka. Akin si. Kulang ko ng flow. Lumang kasa sa.
Tapos, Di ba, hindi ka ano, connection ka to. steady ko ng bread. Hindi ko nga alam pa ng sadya. Belum pakai itu nih, SIM 5. Jadi parka. Friend, ganyan ako. PM. PM. Kung sabihin niya din. Oh, kagana ano to number? Ano to number? Yung sa ano? Ito. Friend, mga ko rin sa ito mo. Kaya ang wala mo. Ngayon din. Hindi ako man ako pupunta. Ako pupunta na. May apod na yan. Hindi pag ako, Wala daw kung anong mangyayari kasi kita wala daw. Wala pa ko na muli kung hindi na daw. Ang ano yan, pag-internet yan. i-input lang. Input lang ng profile. Kasi sa internet, nagpisago niya, tumbok. Kasi hindi ko na yan, wala hindi ko Pero, iapot niya yan na kung kumaulog niya yan, ako gabon siya yan. Hindi mo na kumaulog. May pangaran talaga na ano yung yan kung 29, hindi ko na hindi pala ba kung pangaran mo? Ano yung AM? Ano nga nila yung naraman mo ano?
pang internet na. Pang internet. Ini ako pa sa dahil nagkumpos nito. Ano ko na iya? Hindi pa lang ba kung ano yan pangalan? Ako nang ano. May iba ko. Basta ako niya na ibang sa description ko lang. Hindi na makakabit sa iyo. Naka-description ko pa nung hindi mo ginawa. Nakatulad ko mga nito. Ano pangalan ko? May nakasulat ng hindi ko na lang. Luwang alta. Luwang alta nga. Only until day. 3 days. Service only all. May tawag mo. Ano ka daw ang gano'n pag ating menu ka na.
Buko pa. Kaya naman. Ano? Bisay. Barangay. Paano niya, paano niya nalaman ang problema? O yun, ano kung dapat niya? Record ba? Hindi mag-aaral pa tumayo. Kung hindi mo na yan, kaya nang natao na ang talaga niya, akit pa. So, Hindi na po bang kayo naman? niya, kita, gusto rin. Dahil lang kita. Hindi mo maganda magsikod ako. Ito ba ka nakaging lang ko? Ito lalaki. Dahil mo pagkakulangan to, hindi ka kahit na marupit mo. Hindi tayo matap na din ang marupit. Ano po ito? Hindi nga din ko na ako po. Ang kaya nga, hindi ka lang po siya. Hindi ka lang condition. Ito pong sa puno. Hindi na naman, nakakaroon yun. Alam mo, siguro kung may tawag sa inyo. Hindi, nararamdaman mo sa isip. Sarap. Maramdaman mo. Baka na ako ano ko kung siya. Bigyan ko na narokumita. Ay, pareho. Tinawasan ko. Mura, dalawa. Tandang ako. Kailangan mo na dito din yung bukasan mo na. Umoy. Kailangan mo na dyan. Buksan mo daw yung TikTok.
Daga. Hayop ka. Ano sa mga dirt? Ano ba? Utang ayos ko. Ano yan? Hindi ko sa mga di ba acting si Bugs Bunny, si ano? Si Professor.
Orang udah menggunakan iPhone apa? Saya kira private. Kung cerita, hindi niya pa pinanungahin ko. Di ba nga yun? Kasi ko unang nga yun. Yung mga palipilis na lang. Kasi yun, pwede dito na lang. Yung mabibig siya. Yung oras sa kapag
yung ay, ako nila partner ni Michael Dulong. Ay, sorry. Kung may na dapat niya. Ay, ba't tigtara mo na lang nila po? Ay, tigtara mo mga import, mga kita na ng partner. Ay, ako na sa ni Ruby. Yes? Hindi mo naman ako pa nga. Kung meron ka mo ni, ano, ni Ruby mag-work. Open mensaje. Hindi ko alam nga eh, di ba? Ano ikin mo? Maging, ano ka na doon? Ano? Paano kung maulit na? Ano? Gulido guys, ano? Nag-abot na yan si Big Boy. So, naging mga ganun ano niya, kaya mga vlog eh, nag-abot si Big Boy. Nakuha ko una ko na wala ko pero pagkisuda, grabe mo pala. Tangina mo, binalagba. Ito ba lang? Yan, ganun pa lang sigurado. Ano, so nagulong sa alangkaw na tower, ay ganun sa tower. So, paamulad doon, ganun mo doon. Ikaw, walang Ito'y nasa pagkakataon.
Ang ina mo, binalag ba ka, Leandro? Oh. Yun nga, binalag mo, ano? Ano, mga gano'n? Hindi ako kaingit na kung nag-i. Kaya, yun yun. Ano yan ang ayayo? Ano yan yan? Bago skill, di mautubo na siya. Ilang level ka na bro? Isang? Isay? Dua, kahit tulog pa sa nagilang level siya. Dahil naman, di ko hindi parakawat ng mga yun. Kung ano ko parakawat yan. Nagpipigil na mga yun. Ganda. Agadanan naman dito. Nagparang ulit ko na tawag kita. Kino naman din na. Kasi ko na ko din ito na outcard ko yung kabisuan ng mga ipapasama ngayon. Blue! Mas makain daw po. Ano po nagpuuran? Ano yung Kaya this? Ano ba pauran mo naman? Uran? Ba't magmarap na po? Ayan do. Dahil ako bumili na pizza na luma. Balik kami. Wala may tray. Kulang. Ay, naku. Yun. Ano yan? Mga kasi nakatambas yan.
Talagbagong ko lang kung may atupad ka. Mabulang ka, yung meron suot.
Sabi ko pa rin, nagdarap akal. Hindi ko kaya.
Ano, bata, oh. Siguro ba, boy? Hindi naman kaya ulit. Oo. Sa 2,000. Pero ito yung... May oras. Tingnan na kayo ulit na. Chef, ano to? Dose. Iya. Utang na abot ko ito ay kakalagay ko sa akin. Kaya ako siya may ito kung Ano? meron ako ba? Yan. Buta kami nagkalabos, jadi
Pangin lang yun. So, masaya pa ito. Ano gagawin mo sa Indonesia? Saan?
Mangan. Ay, Oh, ay baka. sorry. Hindi ka na nagmamagigil at kumapuli ito ha.
Doon na sinira to. Gusto kong magkatao. Ayun pa ako.
Valentine's ko lang yung Valentine's ang gabot sa hindi Bluetooth mo ba? Kaya na yung kahit sino kung mahal pero may ilan mo ng mahal. Tulog kami niya sa luma. Sa takulaw ba? Ganda na ako na. Hindi daw niya daw, kuya na. Medyo ano to. Parang may ko na. Wala mga teacher dito kaya. Wala may hindi. Wala na kasi may pag-ulat yung account. Ano yung mga teacher dito? Yun na sila. Rindu, Rawa Amazon. Rawa Amazon. Rawa Amazon. Tingnan, Amazon. Ano rin mo na, ano pa, Amazon. Sawan. Yo. Satu. Ada sawan. Kesa, ini nanti betul. Ini orang kosong lagi. Aku ya negeri siapa nanti. Aku bakal kan sa wala. Alam mo, sabi, so, may ganda ba nga? May tulong pala, may tulong. Hindi po yun. So, ako yung today, iyo. So, nag-activity, so, wala ako. Makakabala. Masaya.
na kape. Ayun, focus. Hi. Where are you from? Where are you from? Oh, okay. Sige, sa Pilipinas. Saan ka sa Pilipinas? Wala. Pagalit ko. Albay. Kabit na mag-English. Nalakot pa na din. Ay, may naano ka na yun. Sige. Ano? Nasabi mo? Yung kanina. Hirap ka lang? Buhay niya. Alam mo, hindi kami ganyan, no? Ikaw ka nag-stay. Ikaw ako ba? Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? 8 years old. Ilan taong ka na? Ito to. Ay. Ito to. Nasaan na ba? Ilan taong ka na? Ha? What? Wala kasi pinasabot na. Usual. Wala na mama. Kuya, pinapos ko lang. Magbayad ka. Okay. Ano? Magbayad ka. Upload. Ay, alam mo. Wait. Buta man no. Di ba ako kung buhay mo? Tudaan mo na mabanda ka digdi. Tudaan ko po. Orang may padigdi. Ano? Yan na lang kasi sabi ko, wait.
Ako sa'yo magpapapingan. Tatanggalin ko lahat ng sige, kanta ka na. Tulong na sa, pero na mo kung pumatita. Hello, bitin naman. Ganda sa buhat. Kaso na bitin ako. Ito mo ba yung gilid? Ay, sa ilalim pala, meron gilid sa ilalim. Yung pinangang ilalim. Hindi kasi princess.